So guys, I'm gonna show you my favorite part in this apartment. So this is small, complete kitchen. Yan. Kaya ako siya gusto kasi ang linis yan tignan. Mabilis siyang linisin. And kompleto na. So from this, teka lang, wait. So refrigerator, water dispenser hot and cold, bread toaster, percolator, automatic washing machine, range cooker, then oven, microwave oven, and sink. Yan, meron pang dinugasan tatlo. Hot and cold na faucet. And then, ang dami yung storage. Itong kalat na to mula sa food deliveries. Iniipon ko para gawin ko siyang basurahan. Mamaya ko na siya itatapon. So, see, ang dami yung storage. Yung pinakagusto ko dito, parang ang liit-liit. Pero ang dami mong pwedeng ilagay. Laglag. This one. Oh. Ang dami yung pwedeng ilagay. And, look at this. Storage. Ang daming storage. Parang sana ganito karami storage yung sa amin. Yan. Even itong maliit na to ay storage din. This one. Oh, diba? Parang liit-liit niya pero napakasulit na sulit lahat. This one. Ayan. Kaya sarap mag-kitchen. And another storage. Diba? Parang lagyan ko na lang kaya ng damit. Charot. Diba? Ang liit-liit lang nito pero ang dami niya tsaka maayos. Tapos yung mirror nagmukhang nagpalaki sa kanya because of the mirror. Ayan, may nilalabhan ako bago kami umalis. Labhan muna ang mga marurumi. So, ito yung mamimiss ko dito sa apartment na to. Ayan. Tapos, so, katabi lang rin siya ng toilet. And meron pang isang toilet sa loob. Ito yung pinaka-favorite ko. Kapag kamalit yung bahay ko, ganitong kitchen yung gusto. Okay? Ganda, no? No, hindi naman yung maganda. Pero, ang ayos. Gamit na gamit lahat ng space. Diba? Diba? Mukha akong tanga. Kasi ako lang mag-isa dito. Ito, hot and cold. Okay? Bye-bye. Thank you, guys.